Kasi ang ginawa lang ng Senado is just to present the video and then and let the public judge kung ano yung nasa video. At siyempre, karamihan sa mga bantag supporters na aktibo sa social media, inadmit kagad nila na ito ay ebidensya. Bakit kailangan ng wifi? Kasi na-introduce yung tinatawag po na idalaw. Ito pong idalaw, ito po yung kaparaanan ng mga persons deprived of liberty na makausap ang kanilang pamilya kahit hindi po sila nito nadadalaw physically dyan po sa NBP. Lalong-lalo na yung mga nasa malalayong lugar. Ang mahalaga dito kung bakit ako hindi bumibitiw kay Katapang kasi pinagkakatiwalaan pa rin siya ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Hindi siya tinatanggal. Kung ikaw talaga nag-iisip ka constructively, hindi ka basta-basta maniniwala doon lamang sa video na ipinakita sa Senado. Kasi there is always two sides of this story. Ang tinignan lang ng tao, particular ng mga tangahanga, tangahanga nitong si Gerald Bantag, mayroong video. Ano? Merong mga drugs na nire-repack kuno doon sa loob ng New Believed Prison. Pero nagkabulgaran, hindi naman pala persons deprived of liberty na tinuturo nila yung gumagawa. Bakit? Walang tatu. Yon, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay August 18, 2023. At ito pong nakikita ninyo sa inyong screen na si Michael Angelo Cataroha ay arestado na po ng Angono Police Station. Siya po yung napaulat na nawala at namatay nitong nakaraang mga linggo, ano? Kung saan talagang nagtawag po ito ng atensyon ng publiko, nagkaroon po ng committee hearing ang Kongreso at ang Senado para lamang alamin kung ano na nga ba ang nangyari dito kay Kataroha. Initially, napaulat po na siya po ay natagpo ang patay na at pugot ang ulo pero it turned out na yan pala ay fake news. Even ang ating Secretary of Justice na si Boying Remulla ay nabiktima po ng fake news. Hanggang sa lahat ng mga kontrobersiya di umano dyan po sa Bureau of Corrections sa kasalukuyan ay nahayag sa publiko. Pero lahat ba yan ay kasalanan ni Gregorio Katapang? I doubt it mga tol kasi mukhang sa mga nangyayari sa kasalukuyan, unti-unting nabubuo sa aking isipan na ito po ay maaring pagsabutahe dito po kay Director General Gregorio Katapang. Nang sa ganon, siya po ay matanggal dyan po sa Bureau of Corrections. Kasi hindi naman maikakaila na talagang maraming pagbabagong ginawa dyan si Gregorio Katapang. Ngunit siyempre sa mga tagahanga ni Gerald Bantag yun po ay hindi po totoo. Ayon sa mga tagahanga ni Bantag e eh, ibinalik daw po nitong si Gregorio Katapang ang mga hindi dapat diyan po sa Bureau of Correction. Ito pong si Michael Angelo na nahayag po ang pagkawala nito sa publiko nung meron pong isang informant na lumapit po kay Congressman Erwin Tulfo. At dahil po diyan Nagkaroon po ng series of interview itong si Congressman Erwin Tulpo sa iba't ibang personalidad diyan po sa Bureau of Correction in particular kay Director General Gregorio Katapang Jr. At sa mga unang impormasyon, ito po ay napaulat na napatay o namatay o hindi mawari basta siya po ay patay na. At di umano'y natagpuan na decapitated o putol po ang ulo sa isang septic tank. Akibat po ng impormasyon na yan, ang samutsaring impormasyon na ang dami daw pong mga bangkay na nakita doon po sa septic tank. But kinalaunan, nang matuklasan po sa isinagawang investigasyon, wala po palang mga bangkay doon po sa septic tank. At ito pong si Michael Angelo Cataroja ay hindi po natagpuan doon po sa septic tank at hindi pa po patay. Ang natagpuang buto ayon po sa ating NBI ay buto po ng manok. Nagtataka ang karamihan kasi napakalaki daw po. Pero ang pang ang katwiran po ng NBI ito daw po ay sinum out kaya lumaki po yung itsura sa photograph. At dahil nga po diyan hindi na mawari kung nasaan itong si Kataroha kaliwat ka ng investigasyon ang isinagawa po ng Senado at saka po ng Kongreso. Sa investigasyon po ng Senado, nahayag na meron daw pong mga katiwalian diyan po sa Bureau of Corrections, in particular sa New Believed Prison. Pinangunahan po ito ni Senator Francis Tolentino at nagpakita pa po ito ng video kung saan meron pong mga nire-repack at mga dinadalang mga kontrabando diyan po sa loob ng New Believed Prison. Pero ang problema, hindi po iyon nasuri. Ang video po na ipinakita ni Senator Francis Tolentino ay basta na lamang ipinakita sa harapan ng publiko without determining its authenticity or sabihin natin yung content ng ng video na yon kung talaga bang totoo o hindi. Basta ang katwiran doon ni Senator Francis Tolentino, let the people judge. Ano? Hindi niya daw huhusgahan ang sino man sa Bureau of Corrections, pero let the public judge kung ano yung makikita sa video. And that is very unfair sa Bureau of Corrections. Kasi madaling magsagawa ng video, pero maaaring hindi naman totoo yung video na doon talaga kinuha o nakunan sa loob po ng Bureau of Corrections. Kasi pwedeng sabihin ng kahit sino, o oh, Senator, ito yung video at ito yung kuha doon sa ilegal na kontrabando sa loob ng Bureau of Corrections. Napakadaling sabihin po ng ganon. Ngayon, bakit po natin nare-realize yan sa kasalukuyan? Kasi nung nagkaroon po ng ikalawang hearing, ito pong kongreso at hindi po ito ginawa nitong si Sen. Francis Tolentino, kinaunter ni Congressman Dan Fernandez yung content ng video. Merong ipinaresenta ang mga nagsasabi na yun daw pong PDL na yon ang nasa video sinasabi nila na ang BPDL na yan ang nasa video. Ngayon, ipinresenta po iyon sa kongreso at tinanong po ito nitong si Congressman Dan Fernandez. Ikaw ba yung nasa video para maging fair tayo, sabi ni Congressman Fernandez? Sumagot po yung PDL na hindi po ako yung nasa video. Paano mo nasabi? Ngayon, syempre, sasabihin niya lang talaga is hindi siya. Ngayon, ang ginawa ni Congressman Dan Fernandez, binase niya sa nakita niya sa video. Sabi ni Congressman Dan Fernandez, yung nasa video ay walang tattoo. Pero yung tinuturo na nasa video, na di umano'y content ng video nga, ay merong, ay walang tattoo. Tapos yung PDL na itinuturo, ay wala, ay meron pong tattoo. Ano, ulitin ko lang, baka nalito po tayo. Yung nasa video, wala pong tattoo yung tinuturong PDL na nasa video, meron pong tatu. Ang ibig sabihin lamang nun, hindi totoo yung video na siya ang nandoon at ang video ngayon ay maaaring kuha sa ibang lugar. Hindi naman ipinakita sa video yung surroundings ng New Believed Prisons or Bureau of Corrections. Kaya doon sa punto na 'yon naging patas itong si Congressman Dan Fernandez na hindi nagawa ng Senado. Kasi ang ginawa lang ng Senado is just to present the video and let the public judge kung ano 'yung nasa video. At syempre, karamihan sa mga Bantag supporters na aktibo sa social media inadmit kagad nila na ito ay ebidensya at nagpapakita daw ng katiwalian sa loob po ng Bureau of Corrections. Ngayon, punta tayo sa mga alleged corruptions or irregularities diyan po sa loob ng Bureau of Corrections. Unang punto, kinwestiyon nila ang GCash system. Itong GCash system na ito, dinat na nalamang po ito nitong si Gregorio Katapang. Bakit pa ba may GCash system diyan po sa Bureau of Corrections? Kasi ang pondo po ng mga persons deprived of liberty ay 70 pesos more or less para po sa isang araw na kanilang pagkain. Ibig sabihin, yung 70 pesos na yan, nahatiin pa po yan sa umaga, tangali at hapon. Ano ang makakain mo sa halagang 70,000 pesos? Malnourished ngayon yung mga inmates. Ang naging sistema ng Bureau of Corrections dati, particular sa mga nakaraang administrasyon sa pinalitan nitong si Gregorio Katapang na si Director General Bantag at iba pa ay magpa-GCash. Nagpapa-GCash sila pero napakalaki po ng halaga na komisyon na kinukuha partikular ng mga empleyado ng Bureau of Corrections. Ang ang sistema kasi bakit sila nagpapa-GCash kasi para matugunan yung pangangailangan ng mga persons deprived of liberty partikular sa kanilang mga makakain. Ayon sa rules, hindi dapat lumagpas sa 2,000 piso kada linggo ang matatanggap ng isang person's deprived of liberty. May mga nagpapadala noon ng iba't ibang halaga, binabawasan iyon ng mga nangungumisyon ng mga personal ng Bureau of Corrections nang matanggal si Director General Bantag noon at pinalitan itong si Director General Gregorio Katapang, binago niya po yung sistema na 'yan. Ang ginawa nila is nagpabid ang Bureau of Corrections. Merong isang nagngangalang Molly na nanalo sa bidding. But unfortunately, mukhang malakas din itong Molly eh, kasi dati itong may karelasyon na mataas ang katungkulan diyan po sa Bureau of Corrections. Perhaps naka-influence iyon para makuha niya yung kontrata. Pero sa panahon ni Director General Katapang, lahat ng mga Bureau of Correction personnel na nagpapa-Gcash, nawala po sa kanila ito. Ang nag-handle na lamang ng Gcash, which is mali pa rin naman kung tutuusin, ay ang dating persons deprived of liberty na nagngangalang Molly, yung babae, na na-interview sa Senado at saka sa Kongreso. Ang ginawa na itong Molly, ibinaba niya para makuha niya yung, yung award sa bidding ay binaba niya mula po sa napakataas na porsyento, 20-10%, hanggang sa 3% na lamang. At sinasabi niya pa rito na yung 1% ay ginagawa niyang charity work para sa mga kapwa niya dati na persons deprived of liberty. Yan yung GCash system. Ang sinabi ngayon dyan ni Gregorio Katapang, dahil pinuna na rin niya ng ating kongreso, e eh tatanggalin na rin nila yung GCash system. Kung sakali man na mga ngailangan ng ganyang sistema, dapat ang namamalakad na ang Bureau of Corrections pero wala nang anumang komisyon na dapat kunin doon po sa ipinapadala ng mga kamag-anak nila sa kanilang persons sa, sa mga kamag-anak nila na persons deprived of liberty. Pangalawang punto, yung Wi-Fi. Ang Wi-Fi ay meron pong pagsang-ayon ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Ano? Ito pong pagpapakabit ng Wi-Fi diyan po sa loob ng New Bilibid Prison ay alinsunod sa United Nations standard treatment for persons deprived of liberty. Lalong-lalo na nitong panahon po ng pandemic. Bakit kailangan ng Wi-Fi? Kasi na-introduce yung tinatawag po na idalaw. E ito pong idalaw, e ito po yung kaparaanan ng mga persons deprived of liberty na makausap ang kanilang pamilya kahit hindi po sila nito nadadalaw physically gayaan po sa NBP, lalong-lalo na yung mga nasa malalayong lugar. Sa pamamagitan po ng limang minuto hanggang labing limang minuto kada sesyon, eh nakakausap po nitong mga persons deprived of liberty ang kanilang pamilya sa pamamagitan ng e-dalaw. Ang idalaw gumagamit ng internet. Meron pong dinonate na more than 70 laptops ang Red Cross para gamitin po ng Bureau of Corrections. But ang problema, ipinagkatiwala ito ni Katapang sa New Bilibid Prison Superintendent na siya namang nagtiwala doon po sa mga pangkat leaders. Kaya sa madaling salita, yung mga pangkat leaders ang merong access doon sa Wi-Fi. Na mali at hindi dapat nangyari. Ganun pa man, I believe ba ah, Director General Katapang has nothing any malicious intent na ipagamit ang wi para sa illegal or unlawful activity. Ganun pa man, syempre merong command responsibility at ayon naman dito kay Gregorio Katapang, eh, tatanggalin niya na raw po yung Wi-Fi gaan po sa loob ng Bureau of Corrections. Inuulit po natin, meron pong go signal yan ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Lumabas po iyan sa investigasyon ng Kongreso. At ayun nga ay alinsunod sa pagtupad po ng ating bansa sa tungkulin nito na i-observe ang international standards for the treatment of persons deprived of liberty. Ngayon, yung mga kubol. Ang mga kubol na muling ipinatayo dyan po sa Bureau of Corrections ay hindi intended na pagkakitaan. Hindi po ito tulad sa ginawa ni Gerald Bantag at ng iba pa. Nung panahon ni Gerald Bantag, ang mga kubol ay nagkakahalaga ng 10,000 hanggang 50,000 piso para makapag-avail ka kada buwan. Dapat magbabayad ka sa mga ganung halaga. At yun po ay ipinatayo mismo ni Gerald Bantag sa pamamagitan ng mga gastos ng mga persons deprived of liberty at manpower nila. Pero sa huli, pinagkakitaan ni Gerald Bantag. Pero prior to that, ipinagiba po iyan ni Senator Ronald De La Rosa lahat ng mga kubol, partikular sa panahon nitong si dating Secretary of Justice Leila de Lima, pinagiba ni, Secret ni Senator Ronald de la Rosa nung siya po ay Bureau of Correction Director. At ang ginawa ni Senator Ronald de la Rosa, nagpatayo sila ng extension, parang quarters, para doon yung mga nagkukumpulang mga persons deprived of liberty sa gabi ay pansamantalang makapagpahinga at makatulog. Ang ginawa nitong si Gerald Bantag, nag-publicity stunts ito nung siya na-appoint yaan. Kumuha ng maraming mga kamera at pinagsisira niya kuno yung mga quarters at sinasabing wala ng kubol. Pero alam naman natin ang naging istorya. Nagpatayo ng kubol si Gerald Bantag at pinagkakitaan nila ito. Ngayon, yung mga kubol naman sa panahon nitong si, G si Gregorio Katapang, ayon sa kanya, hindi po ito ayon sa akin, Ayun sa kanya, ay nagbigay siya ng instructions para gamitin ng mga persons deprived of liberty in particular sa gabi para matulugan nila. Dahil ang bilang po ng mga PDL dyan po sa loob ng Bureau of Corrections ay over po doon sa maximum capacity nito. The maximum capacity ng Bureau of Corrections is around 4,000 lang yata or 3,000. Pero the populations ng, Bureau, ng MBP ay nasa 19 1000 More than 300 times ang dami po ng populations at ang malaking problema talaga ay ang congestion o yung sobrang sikip na bilang ng mga persons deprived of liberty. Kaya ang nakita nila, solusyonan sa pamamagitan ng pag-utilize sa mga kubol na ito na pinatayo nitong si Gerald Bantag noong panahon niya. Ngayon, yung mga kubol na yan, ang instructions dyan ni Director General Katapang ay wala dapat maging kabayaran. Pero it appears na sa hearing ng Kongreso, mukhang dumidiskarte pa rin ang mga personel ng Bureau of Corrections at napagkakakitaan pa rin yung mga kubol. Kaya naman nagresulta ito ngayon doon sa pagkakatanggal ng mga uh, Bureau of Corrections personnel nitong mga nakaraang araw. Ang dami pong tinanggal na Bureau of Corrections personnel dahil sa mga maling kalakaran nila dyan po sa loob ng Bureau of Corrections. Pagdating sa mga kontrabando, ito na ang pinakamahalaga. Kasi pilit sinisira si Director General Katapang sa kasalukuyan. Lahat ini-employ para masira siya sa harapan ng publiko. Given, Sira na sa harapan ng publiko si Gerald uh, si, si Katapang, pero ang mahalaga dito kung bakit ako hindi bumibitiw kay Katapang kasi pinagkakatiwalaan pa rin siya ng ating pangulong Bongbong Marcos. Hindi siya tinatanggal bilang Director General ng Bureau of Corrections. Bakit hindi siya tinatanggal ni Pangulong Bongbong Marcos? Kasi hindi si si Pangulong Bongbong Marcos hindi katulad ng publiko na mapanghusga. Si Pangulong Bongbong Marcos, alam niya kung ano talaga ang nangyayari diyan sa loob ng Bureau of Corrections at alam niya kung paano nagtatrabaho itong si Director General Katapang para linisin ang Bureau of Corrections. Yung mga kontrabando na sinasabing na ipakita sa harapan ng Senado lahat po yon ay mga video lamang nang wala pong corroborated evidence o sisigunda sa mga ebidensya na ipinakita na nila na yon talaga ay sa loob mismo ng Bureau of Corrections. In fact, nung ipinakita yan sa Senado, wala man lang kung sino man nakapagpatotoo na yung video na yon ay galing at kuha mismo sa loob ng Bureau of Corrections. Napatunayan natin yan sa congressional hearing kung saan yung mismong sinasabi sa Senado na taong person deprived of liberty na subject doon sa pagre ay hindi naman pala siya. Ibig sabihin, yung tao ay iba. At yung video maaari ngayong ginawa para sabutayihin itong si Director General Katapang. Kasi ang kwento ni General Katapang, Nililipat na po nila yung mga drug lords sa isang lugar na malayo po sa kabihasnan. At ang mga drug lords po na ito ayon kay Katapang ay nagagalit at gumagawa ngayon ng paraan para sirain itong si Gregorio Katapang. And I believe, ito ang aking sapantaha dito, itong pangyayari na pagtakas nitong si Kataroha ay parte ng plano ng mga ito para sirain si Katapang. Bakit? Napaka-imposible ng kaparaanan nitong si Michael Angelo Catarroja para makatakas sa maximum security compound ng New Bilibid Prison. Panoorin po natin ang balita tungkol po diyan mga tol. Naaresto na ng mga tauha ng Angono Police sa Rizal ang Persons Deprived of Liberty o PDL na si Michael Angelo Cataroha na mahigit isang buwan na ang ng mga otoridad sa New Bilibid Prison. Si Christian Lopez humahataw. Hataw palita Matapos ang mahigit isang buwang paghanap sa person deprived of liberty na si Michael Angelo Cataroha sa New Bilibid Prison o NBP, Naaresto na ito ng mga tauhan ng Angono Police sa bahay nito sa Sitio Mangahan, Barangay San Isidro, Angono Rizal, kahapon August 17. Ayon kay Police Major Lauro Moratillo, hepe ng Angono Municipal Police Station, hindi na nagawang makatakas at manlaban ni Kataroha na nadatan nilang kumakain. Nag-concentrate kami dun sa area na yun dahil na mga kamag-anak niya. So, then yung picture niya kanina, tumawag sa amin, na-spotted na siya rin. Kaya mabilis na yung galaw namin, yung pagpaplano namin na hindi siya makakalusot sa aming pagpaplano. Kaya po na ako July 7 taong kasalukuyan nang nakatakas si Kataroha sa maximum security compound ng NDP habang July 5. Hindi ako naniniwala ang nakatakas ito mga tol. Ang paniniwala ko dito, pinatakas ito. Pinatakas ito for the sole reason para sirain si Gregorio Katapang ngunit hindi sila nagtagumpay. Kasi ako naniniwala ako na ang masama hindi kailanman magtatagumpay. Kabutihan ang mananaig. At ngayon lumalabas dito sa mga pangyayari na parte ito, I believe, ng malaking plano para tanggalin si Gregorio Katapang diyan sa director as director general diyan sa Bureau of Corrections kasi bakit imposibleng imposible na itong kaparaanan nitong si Michael Angelo Cataroha magtatagumpay kung kung ang pag-uusapan ay regularidad ng pagtupad ng tungkulin ng mga personnel dito sa Bureau of Corrections. Marahil may mga hudas dito sa loob ng Bureau of Corrections na talagang nakipagsabwatan baka naapektuhan ang kanilang negosyo katulad yung binanggit natin na GCash system yung kanilang pag-ngumisyon uh, sa pagpapaupa sa mga kubol, yung pagpapapasok nila ng mga kontrabando particular nung panahon ni Gerald Bantag na sa ngayon hindi na nila nagagawa. O, ano ang kadahilanan dito ni Michael Angelo? Sabi dito sa balita mga tol, nang gaya lamang siya ng isang kawangis niya ng katawan, nagpalit siya ng pangalan, naglatang ng mark, at nakalabas na sa loob ng kulungan. Kapanipaniwala ba yon mga tol? ...50 naman nang malaman ng mga tauhan ng Bureau of Correction o Bucor na nawawala na ito dahil sa ginawa nilang counting sa mga preso. Based sa kanyang uh, sabi, kwento, sububot lang si Kaswan. Uh, kaswan and then uh, accordingly, ginaya lang niya yung stamp na itinapatak na sa mga visitors. Maniniwala <laughs> ba kayo doon mga tol? Ano? May mga hoodas dito. Baka mga panatiko ito ni Gerald Bantag o kung hindi naman mga naapektuhan ng negosyo nila sa panahon kasi nitong si Gerald nitong si Gregorio Katapang e eh wala nang komisyon sa GCash. Wala nang komisyon sa Kubol. Wala nang mga illegal na kontrabandong pinagkakakitaan nila katulad ng mga beer na ang halaga pala ng beer dito isang libo kada bote, kada can, tapos ang mga alak depende sa label. Kapag ha, mamahaling label, eh umaabot pa ng 50,000 pesos per bottle. Lahat po na nawala sa panahon ni Gregorio Katapang. Yung sinasabi nila na mga illegal na droga na pinapasok, wala naman silang ebidensya. In fact, video lamang ang pinakita at hindi man lang naipakita yung surroundings ng video. 'Di ba? Sinong sinong maniniwala doon kung ikaw talaga nag-iisip ka constructively, hindi ka basta-basta maniniwala doon lamang sa video na ipinakita sa Senado. Kasi there is always two sides of this story. Ang tiningnan lang ng tao, particular ng mga tangahanga, tangahanga nitong si Gerald Bantag, mayroong video. Ano? Merong mga drugs na nire kuno doon sa loob ng New Believed Prison. Pero nagkabulgaran, hindi naman pala persons deprived of liberty na tinuturo nila yung gumagawa. Bakit? Walang tatu. Inuulit ko lamang. Sabi ni Congressman Dan Fernandez, in fairness, ano, sa Bureau of Corrections. Pero yung nasa video, walang tatu. Yung tinuturo nyo na supposedly dapat nasa video na nandito ngayon na persons deprived of liberty, merong tato Sino ngayon ang mas kapanipaniwala? Yung ginawa bang investigasyon ng Senado o yung ginawang patas na investigasyon ng Kongreso. Tuloy natin ang balita mga tol. Pinakita lang niya yung stamp sa kanya kasi ang ginamit niya is uh, ball na luma. pinag niya ang short, yung kilos, yung galaw. Tapos ang sabi niya, naghanap siya ng isang tao na kasing kasing sukat niya, kasing body build niya, so that uh, yung pangalan, nag-ano nag, na lang siya, nagkagawa uh, na lang siya ng pangalan under... Uh, Uh, asal uh, Julius ang diba? kapani-paniwala ba 'yon mga tol? Kwento lamang 'yan ng persons deprived of liberty na si Michael Angelo Kataroha, Gumamit siya ng pangalang Julius Villanueva, naghanap siya ng kawangis niya na katawan, naglagay siya ng tatak at nakadaan na siya doon sa mga gate ng New Bilibid Prison Maximum Security Compound to the extent doon sa main gate ng Bureau of Corrections. Di ba? Kapag ka ikaw naniwala ka dyan sa sinasabi nitong si Michael Angelo Cataroha, kayo na humusga kung anong uri ng pag-iisip meron ka. Maliwanag, ayon dito sa sinasabi ng ating kapulisan, pinatakas ito. Imposible. Eh bago ka makalabas ng kulungan, katakot-takot na inspeksyon ng pagdadaanan mo. Tapos, persons deprived of liberty ka, tad, tad, ka ng tatu, hindi ka man lang paghihinalaan ng pamilyar na pamilyar na guard sa mga galaw ng isang persons deprived of liberty. O, kaya, tama ang sinasabi dito ngayon ng abogado ng Bureau of Corrections. Paiimbestigahan po nila ito at susuriin nila kung meron bang mga kasabwat na mga personnel dito ng Bureau of Corrections sa pagpapatakas o dahil sa pagkakatakas nitong si Kataroha. Ngayon ang malalimang investigasyon ang Bucor kung paano nakatakas si Kataroha at nakalusot sa mga tauhan ng ahensya sa maximum security compound. Meron po kaming coordination letter with Abulo PNP last due, uh, August, August 5 uh, humingi kami ng tulong ipa, para po malukit natin if ever. Kasi although hindi naman natin kasi siguro na pinatay o inilibing doon sa Bucor, so hindi rin namin tinanggal yung possibility na natatakas po siya. July 26, 2022, nang dalhin sa NVP si Kataroha sa kasong anti-pensing at mayroon din itong pending na kasong carnapping. October 20 naman ang kaparehong taon ng ilipat ito sa maximum security compound. Sa ngayon, sumasailalim na sa procedure si Kataroha upang ibalik sa New Bilibid Prison. Okay, narinig po natin ang balita, no? Kayo ang humusga, mga tol. Maniniwala ba kayo na ito ay nakatakas sa ganong sistema? Naglagay ng mark sa kanyang katawan? Probably, visitor's pass? Naghanap ng katulad niya. Nakawangis niya. Tingnan niyo yung itsura ng tao. Mga tol, hindi ko sa nilalait ang persons deprived, uh, persons with disabilities. Pero tingnan niyo po yung itsura ng tao. Siya po ay, I'm sorry, bingot ba ang tawag diyan o ngongo? Yung kanyang itsura, talagang distinguishable kumpara sa iba. Pag tinignan niyo po ang katawan nitong si Kataroha, kapag ka nakita nyo sa ibang balita, marami po itong tattoo. Ang mga tattoo niya, black and white. Hindi po tattoo na makulay. Kaya bilang isang correctional officer, o kahit pangkaramiwang tao na lamang, magdududa ka kagad. Ba, diba, daraan sa akin, bakit ganito ang itsura? Bakit puro tattoo ito? Di ka ba nag-iisip? Yung daraan sa'yo, jail guard ka, tapos mukhang persons deprived of liberty, kahayaan mo lang nakalusot sa inyo, napakaraming gate dyan sa loob ng Bureau of Corrections. Pinatakas ito, I believe. At ang dahilan ng pagpapatakas dito, naniniwala ko, para maging bahagi ng isang malaking konspirasya para sirain si Gregorio Katapang. Ngunit hindi sila nagtagumpay. Bakit hindi sila nagtagumpay? Kasi sa paglalayon nilang sirain si Gregorio Katapang, nananatili ang tiwala ng Pangulo. Whether you like it or not, pinagkakatiwalaan ng Pangulo itong si Gregorio Katapang Jr. At hindi naman tanga ang Pangulo. Meron po iyang sariling intelligence community. Imposibleng hindi niya alam ang nangyayari dyan sa Bureau of Corrections. Kaya sa tingin ng Pangulo, yung nangyayari sa Bureau of Corrections, nagtatrabaho itong si Gregorio Katapang. Kung ano man ang mga naging diskarte ng nasa likod nito, buko na kayo ngayon. Bahagi lamang ito ng isang malaking plano para matanggal itong si Gregorio Katapang. Ba't nililinaw ko sa inyo mga tol, hindi ko hinahangaan itong si Katapang at hindi ko yan idolo. Kaya ko lang pinagtatanggol si Katapang kasi bahagi siya ng kasalukuyang gobyerno. At bilang Pilipino, naniniwala ako na dapat obligasyon ng bawat Pilipino ang suportahan ang gobyerno. Kapag ka ikaw, Pilipino ka at hindi ka sumusuporta sa gobyerno, wala kang kwentang Pilipino. Wala kang utang na loob sapagkat yung katiwasayan, kaayusan na tinatamasa natin sa isang demokrasyang bansa ang nagbibigay po sa atin yan ang gobyerno. Kapag ka binabastos mo ang gobyerno at kumakampi ka pa sa mga akusadong mamamatay tao o sa mga branded as terrorist, wala ka ng pinagkaiba sa kanila. Isa ka rin uri ng tao na walang kwenta sa mundong ito. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Bago tayo pansamantalang magtapos sa ating programa, eh magbabalik muna ako sa inyong mga komento. Ano ba ang masasabi ninyo sa plano na ito ng mga kalaban sa politika ng ating Pangulo o ng mga nagnanais na matanggal si Gregorio Katapang dyan sa Bureau of Corrections. Pakicomment nyo naman at babasahin muna natin bago tayo pansamantalang maghiwalay. Maghiwa Don't forget to like, follow also. Ito pong nakikita nyo na nakapin sa aking screen. Yung top one, our cream. follow po sana ninyo yan. Meron lamang po itong how many followers. Tingnan nyo na po natin kung ilang followers meron po tayo rito. O, sana, pakipollow nyo po ito. Top 1, R Cream. Ito na lamang po yung isang page natin na ipapalit doon sa mga apat na na-demonetize po nating pages. Sana, ipollow nyo po ito mga tol. Top 1, R Cream. Meron po lamang itong 285 followers.